Hello guys! Fifth Solomon here and I'm with Chalk.ph para gawin ang aking drag makeup transformation. At syempre, hindi ako marunong mag-makeup masyado. Yung basic lang. Pero sasamahan ako ni Z. Tulungan niya ako mag-drag makeup. Kasi alam niya naman ang drag makeup medyo kailangan ng kakaiba, ng malaki para magmukha talang babae. Ano bang una nating step? Z. Ang una nating step ay tatanggalin muna natin ang mga langis sa ating kilay gamit ang nawasa. Charot lang. Gamit ang alcohol. Ayan. Kasi lalagyan natin maya-maya ng glue para mabura yung kilay natin. Gamit ang makeup, syempre. Actually, dati ang una kong experience ng drag ay sa Pinoy Big Brother. Nagkaroon kami ng pageant. Yung mga lalaki magsusuot ng pambabae. Yung mga babae naman magsusuot ng panlalaki. That time, hindi ba ako comfortable na magsuot ng mga drag-drag, ng wig, ng makeup. Medyo napaparanoid ako kasi baka ma-judge ako sa labas ng bahay, sa outside world. Hindi pa kasi ako out nung sa PBB. Hindi pa ako out nung lagay na yun. So, okay, now let's start our drag makeup transformation. I-glue na natin ang eyebrows. Nung bata kayo, gamit nito nung elementary kayo. Sa mga arts and craft nyo, sa mga project ngayon, gamit mo na siya pang kilay, malandi ka na. Maganda pataas yung yung lagay. Di ba maganda, Zid? Pataas yung lagay. Ganyan siya. Papatuyuin natin siya ng malupet. Hindi ko rin alam yung mga ganto-ganto. Ginugulo pala ng mga drag queen ang kilay. Nanood talaga ako nung nanonood naman kayo ng RuPaul's Drag Race. Ang favorite kong queen sa RuPaul's Drag Race ay si Alyssa Edwards, ang queen ng tongue pop. Nakakatawa siya, pero hindi niya alam na nakakatawa siya. You think you're clever, don't you? K-pop. Sandara Park. Sandara Park. So para mas mabilis siyang matayo, you can do this. Wow! Ganun talaga, medyo kailangan talaga ng effort. Ayan, ang ating kilay ay matutuyo na. Lalagyan na natin siya ng powder. Pag medyo malapit na siyang matuyo, doon mo lagay para kumapit siya. So yung mga jowa nyo, lagyan nyo ng powder para kumapit. Charot. Ito siya, baka malagay ko sa mata eh. Ayan. Medyo wala na siyang pakiramdam, parang nasapak. Kaya hindi ko na alam kung saan yung yung kilay. Kailangan natin burahin yung kilay natin para mabura, mawala, maging babae, ganun. Yeah, bakla ba ako? Hindi ako bakla. Hindi ako bakla, bro. Ano lang to? PR lang. Laki lang sa lola. Ayan, nilalagyan na natin siya ng powder. Tama ba, Zid? Hindi daw tama. Tutulungan na tayo ni Zid para talaga namang tumama yung... Parang pa-espasal na ako eh. So, nag-come out ako sa Pinoy Big Brother noong 2014. Noong una, takot ako. Wala tayong choice, nag-come out ka na, sinabi mo na, so pangatawag mo na yan. Now, I can be fully myself, diba? So, nag-come out ako doon sa loob ng bahay ni Kuya. Nung nakita ko ng falling star, ang feeling ng falling star. Hindi, nag-come out ako kasi nagpasok si Kuya ng tweet na parang pinaparinggan ako nung Twitter person na yun na parang si Blanc, parang bakla, ganyan, ganyan. Hindi niya alam, bakla talaga ako. So sabi ko, gina-judge na nila ako na hindi pa naman ako nag-out. So sabi ko, mas maganda ko i-judge nila ako na talagang gay na talaga ako. Kasi kung kahit ano naman mangyari, i-judge at i-judge ka ng tao. Kahit lalaki ka, bakla ka, babae ka, kahit huminga ka lang, i-judge ka nila. So mas maganda, just be yourself, diba? At the end of the day, your happiness is the most important thing, diba? So ngayon, ano ba ang ating next step para sa ating drag transformation? Magmo-moisturizer tayo, ayan, ng buong face. Mag-moisturizer tayo para talaga maganda yung kapit ng ating makeup. So, next step natin ay color correct. So, ipapantay niya yung yung kulay. Lalo na kung meron ka mga bigote, namumula yung gilid ng ilong mo. So, ayan, color correct na tayo. Lagi ako nanonood ng RuPaul's Drag Race. So, ang una ko napanood yung season 6 ng 2014. Medyo paranoid pa ako yun sa pag-come out ko. Medyo baliw-baliw pa. So, nung pinanood ko siya, mas nagkaroon ako ng confidence to own who I am. You know, full-blown gay that I am. So, napanood ko yung season 6, season nila Bianca del Rio, nila Ador Delano, and tuwang-tuwa ako. For me, yun pa rin yung isa sa mga best season ng RuPaul's Drag Race. Ang next natin, ayan, kinikilayan niya na tayo. Ito na yung kilay. Yeah, outline. Ina-outline niya pa lang yung kilay natin para alam niya kung saan, bibira. Sabi nila, ang kilay daw, hindi siya twins. Sister lang daw sila. Ayan, nakikita natin, ayan, meron na tayong outline ng kilay. Wow! Maglalagay na tayo ng foundation. Foundation day, ayan. Pina-cover niya na mas maganda kung mas makapal para talagang hindi ka makikilala. Actually, gusto ko talaga mag-drag. Alam mo yung ganun? Kaso meron pa rin discrimination sa mga drag queens. Kahit sa ibang bansa or dito na pag drag queen, hindi ka raw agad magkaka-boyfriend kasi you're too feminine. Kahit sa ating LGBT community, meron pa rin discrimination kapag femme ka. Talagang mababa yung tingin sa mga babae, sa mga feminine. And mali yun again for me. Nakatulog na pala. So ngayon nagbe-blending na tayo. Ay, ibang blending pala. Ganito pala. Okay, ngayon papasok na siya ulit kasi nagjo-joke lang ako. Di talaga marunong. So ngayon magbe-bake tayo. Bake na. Magbe-bake tayo. Ganito yung pulbo nyo nung high school kayo, nung papasok kayo. Tapos dito, magbe-bake din. Hindi nila, ang tinikman. Dito. Ah, dito pala. Nalawayan ko na yung sponge ng makeup artist. Ngayon, i-outline niya ang ating kilay. Kasi sabi nga nila, kilay is life. Kilay on fleek. Ang ulangat pala. Ay, ang ganda. Gusto ko yung parang naging chinita, princess. Magsiset na tayo ng powder. Setting! Alam niyo kung gusto niyo ako mahanap, pumunta kayo sa settings, tapos nandun yung option. Ako yun. Option lang ako eh. Shut up! Grabe naman ako, Joel. Ang ganda ng makeup ko, pa-flamingo na. So ngayon, na-set na natin siya. Ayan. Ang ganda, grabe. Perfect na baon ng chikiting. So ngayon, tatanggalin na natin siya. Off, off, off. Off, off, off. Ay, gentle lang dapat. Para nakakantok siya. Ayan, ang ganda. Para tayong Japanese. Itsumo kokoro. Ay, naantok ako. So ngayon, mag-eyeshadow naman tayo. Yung eyeshadow, yun yung shadow sa eyes. Siguro pag di na ako director, drag queen na ako. Mag-direct kaya ako nakadrag, no? Ano kaya akong pakiramdam? Direk, ano pong cue ko? So ngayon, it's time to contour. So ngayon, naglagay tayo ng powder dito para mas ma-define yung contour natin. At ngayon, maglalagay tayo ng blush. Maglalagay na tayo ng blush! Oh my God! Yan. Iyak na pala. Sumungkot sa mama ko. Highlight. Club 69. Ay, 96 pala yun. Chinita princess. Okay. Mag-outline tayo ng labi. Gusto ko sa drag culture, syempre yung confidence ng mga drag queen na to be themselves. Ang laki ng mga personalities talaga nila. Ngayon ay maglalagay na tayo ng blushes. I think yung drag scene dito sa Philippines, hindi pa siya masyadong mainstream. Pero we should respect them because grabe yung effort na nilalagay nila sa kanilang craft. Drag is not just gusto ko lang maging magpambabae. It's an art form. Kailangan talaga ng talent, real talent, skills, effort ng puso, ng passion para talagang maging successful. It's an art form. I respect drag queens a lot. So, be right back. Babalik ako. Iihi lang ako. Taxi! Taxi! Para ka dyan! Ay, dyan pala kayo. So, ang haba ng pila sa CR, nakakababae. Para kayo dyan, tanga dyan. So, eto na ang ating finished product. Maniwala sana kayo. Bulaga! Ano yan?